Naghain na ng kanyang kandidatura sa pagkaalkalde ng siyudad San Fernando, Pampanga si outgoing Vice Mayor Jimmy Lazatin. Konsepto ng good governance ang unang ipatutupad daw ni Lazatin sa oras na maluklok siya sa pwesto. So the most important thing is the platform of good governance. Once we have good governance, then everything will follow. Nananawagan din si Lazatin sa mga Fernandino na maging matalino sa pagboto. Sana po, let us be responsible. Huwag natin pong pambili ang ating boto. Let us choose people who have integrity. Let us choose people who really love our city. Kasama rin ni Lazatin ang kanyang running mate na si former City Councilor Noel Tolabut. Bukod sa sektor ng edukasyon, kalusugan, turismo at infrastruktura, una raw nilang tututukan sa Legislative Department ay ang problema sa enerhiya o mataas na singil sa kuryente. So ang gagawin natin, magkakaroon tayo ng monitoring, constant monitoring, para maintindihan ng mga consumer kung bakit tumataas o bumababa minsan yung kuryente. Hindi lang yung kuryente tututukan natin. Tututukan pa rin natin yung sa water provider natin. Bahagi umano ng priority projects ng Lazatin Tolabut slate ang economic recovery plan ng syudad dahil sa dagok na dala ng pandemya. Bukod sa mga namumuhunan, ang kapakanan din umano ng mga empleyado ang kanilang tututukan. Ang Lazatin Tolabut slate ay bahagi ng Partidong Aksyon Demokratiko, ang partido ni Manila Mayor at Presidential Aspirant Isko Moreno. As of October 7, 3 na ang naghain ng COC para pamunuan ng siyudad San Fernando. Unang araw ng maghain ng kani-kanilang COC sina Barangay Dolores Captain Vil Makaluwag at 3-term Pampanga 3rd District Board Member Ross V. Henson. Rainiel Pawid, CLTV News.